everyone! Welcome to my YouTube channel. Today's video, tuturo ko po sa inyo paano ako mag-eyebrow. Kasi marami din na-request sa akin kung ano yung ginagamit ko at kung paano ako magkilay. So, meron akong two ways. I'm using eyebrow pencil and then eyebrow gel. So, ang gagawin ko ngayon, gagawin ko sa kabilang eyebrow gel at sa kabila naman yung eyebrow pencil. So, keep on watching guys. Let's start. So, kung naipapansin nyo, wala akong eyebrow. So, iniwan ko talaga siya kasi para maturo ko sa inyo yung mga various way para i-fill natin sila. Ganun. Let's go! So, sa pagkikilay, pag gusto mo ng sobrang precise yung kilay mo, natin dyan ay yung gel. Gel eyebrow. Yan. Ito kasi talagang guhit na guhit yung line ng kilay mo. Ganun. So, yung mga tools na gagamitin natin dyan ay itong angle brush. Yan. Para mas madali natin madraw yung line natin. So, sa eyebrow, magdidip ka lang ng konti. Gamit ang iyong angle brush. Yan. Pag ako nag-eyebrow, lagi ko siyang inuuna yung baba. Just half lang. Half lang yung unahin natin kasi para hindi masyadong harsh yung banda dito. So, mag-draw lang tayo dyan sa baba. Sundan lang natin kung saan yung tubo nung eyebrow natin. Next, isunod natin yung taas. I-fill natin yung taas. Saka natin ipipill yung gitna. Then, yung natirang gel dun sa brush, ibabrush lang natin siya dun sa gitna. Kasi para hindi siya ganun katapang. Diba? So, yun. Kung napapansin nyo yung difference ng ito sa kabilang brow ko, tsaka sa kabila, diba? So, parang talagang na-firm niya talaga ng husto. Yun talaga ang power ng eye. Marami sa atin na nakukonfuse pa rin kung gaano pa talaga kahaba yung eyebrow natin. So, ang tip ko po dyan, para malaman mo kung exact na yung haba ng eyebrow mo, so susukatin mo lang siya ng ganito. Yan. So, yan. Pasok siya dyan. So, right yung haba ng eyebrow natin dito sa loob. Kasi minsan kasi iba sumusobra na, diba? As in talagang pumapasok na dito. So, parang hindi na siya akma dun sa itsura mo, ganon. So, yung haba niya is always put like this po. Ayan. So, para sa akin, tama lang yung shape or yung haba ng eyebrow ko. Yan. So, ganyan lang siya. And then, ganito. Yan. So, ituloy na natin. Yan. Baka mapapansin nyo, hindi siya ganun ka-harsh yung color nung nasa loob. Kasi hindi ko siya nilagyan at all. Kumbaga kung ano yung natira dito sa may brush ko, yun lang din yung pinang-blend ko. Yan. So, para maging totally firm siya, lilinisin natin siya ng concealer. So, sa paglilinis ng mga excess niya, I will be using concealer with a flat brush. So, naglalagay lang tayo ng konti dito. Then, i-dip natin yung ating brush. Ganyan. Then, lilinisin na natin ang labas nito. After that, kuha tayo ng spoolie brush para i-brush dun sa inner part ng eyebrow natin, palabas. So, ayan. Tapos na natin yung kabilang kilay. Gamit natin ang ating eyebrow gel. That is from Maybeline. Lahat ng product na nagagamitin ko, ilalagay ko sa description down below.
So, next, we'll move on to, dito sa kabila ilagay natin yung eyebrow pencil. So, ang gagamitin ko ay Bourjois eyebrow pencil. This is my favorite one, guys. Tsaka, madali lang din siya ilagay. So, kung paano ko siya nilalagay, ipapakita ko na sa inyo. So, sa pagkikilay sa paggamit ng pencil, yun, idodraw lang muna natin yung border. So, kailangan natin kunin yung right shade muna bago natin ipil yung loob. Ganito siya. So, ang ginagawa ko ay magdodraw muna ako ng line sa baba. Yan, di ba? So, ganun lang din kung paano natin ginawa sa kabila with the angle brush. So, ganito rin gagawin natin. Mag-draw tayo sa taas. Actually, pag kaliwang kilay na talaga, disaster na talaga. Kaya, hindi mo na ako magsasalita guys kasi mahirap kasi mahirap magkilay ng nagtuturo at nagsasalita. Okay? Then, i-fill na natin yung gitna. Ayan. Kapag nakakapag-draw na kayo ng kilay nyo, i-fill nyo na yung gitna. Siyempre, iwan natin ulit yung dito, diba? Kasi para hindi. Then, ibabrush natin siya ng spoolie brush. Then, dagdagan pa natin doon. I-fill pa natin tong mga gaps na to. Yan. Then, nagalagay pa ako ng konti dito. Very light lang talaga siya, guys. Kasi para hindi siya ganun katapang. Then, nagalagay din ako sa baba. Ito kasi, meron akong tigawat dito. Kaya kung napapansin nyo, sobrang nakataas siya. Kasi ang hirap guhitan talaga kapag may tigawat yung eyebrow mo. Pasakit talaga. Ngayon pa talaga siya tumubo. Diba kung kaya magtuturo ako ng eyebrow. So, tingnan natin kung malalagyan natin siya. Actually, parang wala din siyang, parang parehas lang din siya ng gel, diba? Yung, niya, yung finishing niya. Pag bi-blend kasi, mas prepare ko talaga ang angle brush kaysa sa spoolie brush. Or wala lang siguro talaga akong spoolie brush na maliit. Kasi ang laki ng spoolie brush ko eh. Piling ko kumakalat lang siya dun sa loob. So, right now, gagamitin ko yung aking angle brush para pang blend up dun sa... Don't worry guys, kasi pinunasan ko na siya. So, wala na siyang natirang excess gel. So, yan. Tapos minsan, para makuha ko rin yung right color dito sa inner part ng eyebrow ko, yan, ito yung ginagawa ko yan. Yung angle brush, tapos binabrush ko siya dun sa pen. Yan. Then, ilalagay ko na siya dito sa inner part ng eyebrow ko para maging faded out yung dating niya. Same thing ng ginawa natin sa kabila. Para malaman natin kung gaano siya kahaba, susukatin lang natin siya ng paganito. Yan, and paganito. So, nakikita nyo kulang pa, diba? So, pwede pa natin siya i-fill. Fill pa natin yan. Diba? So, guys, kung napapansin nyo, dark brown yung ginamit ko kasi balak kasi yung hair ko. So, kailangan itugma natin yung color ng eyebrow natin dun sa color ng hair natin. So, kung meron kayong blonde hair, or medyo reddish na hair, so mas maganda yung brunette type yung kunin nyo. Shating, ganyan. So, para at least hindi siya nalalayo dun sa kulay ng buhok mo. So, ayan, malapit na tayo sa katotohanan, guys. Pantayin lang natin siya, ha? Papapantay, yan, ganyan lang kayo. Kailangan pantay yung salamin nyo. Para mas madali kayo magpantay ng kilay. Same thing, para maging firm siya ulit, maglalagay tayo sa likod ng ating kamay.
Then, i-dip natin ulit yung flat brush. And then, linisin natin ulit yung labas nito. Yan. Yan. Okay, Kilay is done. So, yan. So, I hope na nagustuhan niyo itong video na to. At kung nagustuhan niyo po yung video na to, just give me a thumbs up. And please subscribe to my channel kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe sa aking channel. Comment down below kung ano po yung mga gusto nyong gawin ko para sa inyo. See you on my next video, guys! Bye!